mga paitloging manok. Yan, hammerhead. Hammerhead to, boss. Perfection roundhead. Ito naman blue blade. Ayan o, blue blade. Ayan. Pag may pink na ano, blue blade yan. Yan, Jugod Gray. Ha? Jugod Gray. Pag may pink, sunilago na, no? Oo. Sabading. Kagandang talisayin ito. Ito ano naman to, boss? Ano yan? Grand Bishop. Kelso. Kelso. Pinapapuro ko na. Yan, mga sunilagon po yan, saka mga hammerhead. Mount Banahaw. Yan, Sunilagon. Kalalaking manok ay. Yan po, Mount Banahaw yan, oh. Kalaki ng paa. Mount Banahaw, Germ Farm. Yan po ang galing Mount Banahaw. Sunilagon.
Yan boss, pag lumabas yan, anong kulay yan? Pula. Ganito. Kalaking tandang ay. Ito ng pambulik na puti. So nilagon din po yan oh. Blue blade. Yan, papakita ko po yung mga sisiw. Yan po, PM lang po sa may gusto. Ayan, ang dami niyan oh. Mga lahi po yan ng Sony Lagoon Farm at saka Hammerhead, Mount Banahaw at saka Blue Blade. Sony Lagoon. Yan, PM lang po sa may gusto. So, mga kasumpaan oh. Mga lahi po yan ng mga Sony Lagoon at saka mga Hammerhead, Mount Banahaw, Blue Blade, Sony Lagoon. Po, ang dami. Mga winning line po yan galing kay Sony Lagoon at yung iba naman sa Mount Banahaw. Ayan po ang mga lahi ng Sony Lagoon. Puro lalaki yan. Mga galing Blue Blade. Ito po, mga available pa po yan oh. PM lang po sa may gusto. Lahi po yan ng manok ni Blue Blade, Sony Lagoon. Yan po. Tapos ito po, mga available pa po yan. Mga Sony Lagoon po yan. Ito naman mga inahin. Yan, iniwalay po ang mga inahin. Halo po yan ng Sony Lagoon, may puro at saka Hammerhead, Mount Banahaw. Yan, PM lang po kayo, PM. Mga available pa po yan. Bulik by Blue Blade. Nakasagbat na? Dali.
Blue bleed po yan, oh. Ang tatak ng blue bleed. Yung panin. Kalaking manok ay.